Magandang umaga mga igan. Meron na naman akong i-share sa inyo tungkol ito sa ating SSS. Yan mga igan. Paano mag-generate ng PRN natin kapag nagbayad tayo ng contribution. Madali lang to mga kaibigan kasi shortcut to siya mga igan. Di katulad sa doon ka sa kanilang website na ang tagal. Ang dami pang pasikot-sikot. Ito madali lang mga kaibigan, ang kailangan mo lang gawin dito ay may sarili kang mag-download ka ng SSS mobile application nila ito. Meron na ako niyan igan. Ito libre ito mga igan, hindi ka na mahirapan dito kasi madali lang, shortcut siya. Tapos wala pang libre ito mga igan. Yan. Kailangan may sarili kang yung Gmail account tapos may password sa SSS. May sarili kang Gmail account sa SSS at saka password. Dito, mag-login na tayo mga igan. Users ID. Yan, huwag mong kalimutan yung users ID mo mga kaibigan. Yan, users ID. Ito kasi, itong ginagawa ko kapag nag-generate ako ng PRN. Gusto kong magbayad, hindi na ako pupunta doon sa SSS mga igan. Ang haba ng pila. Yan. Mag-login muna tayo sa ating SSS account. Kailangan huwag mong kalimutan yung yan mga igan. Naka-open na tayo. Dali lang talaga siya mga igan. Shortcut to. Yan, may tayo. May unread. Yan dali lang. Dito mga igan, madali lang to. Yan. Dito. Makita mo na dito mga igan. Ito kasi ako kasi mga igan, naka-generate na ako mga igan eh. Nagluko yung natin. Nagluko yung internet natin. Ito, PRA number mga igan PRA number. Yan. Ito mga igan, i-generate yung PRN mo dyan mga igan. Ako kasi, dalawa nang na-generate ko mga igan eh. Ito kasi siya, sa contribution lang to. Wala tong dito yung sa loan. Doon ka talaga sa website nila kapag nag-generate ka ng loan. Dito mga igan, shortcut to siya, madali lang. Yan, may dalawa na akong na-generate mga igan. Pwede ka rin magbayad dito, madali lang. Pero ang ituro ko sa inyo, pag-generate lang ba? Yan, i-create mo lang. I-create mo lang siya mga kaibigan. Yan, mag-create ka lang. Yan, dito. Membership type. Ako, dalawa nang na-generate kaya ko lang kung anong dapat gawin natin kapag nag-generate tayo. Meron na akong dalawang na-generate mga kaibigan. Yan, dito. Piliin mo lang yung select one. Voluntary ka ba or OFW? Pero tayo, voluntary. Pindutin mo yung voluntary. Yan. Tapos dito mga kaibigan, applicable period. January, February, March. Tapos year niya. Yan, year. 2024. Ganyan lang. Halimbawa, month. January. Yan. Dito naman mga kaibigan ay to March ba siya? Halimbawa, yung quarterly 2024. Yan, 2024. Tapos ang SSS contribution, magkano ang yan mo? Yan, diyan ka lang pipili mga igan quarterly. Ako hindi na ako pwede mga igan. Mag-select kasi baka pangatlo na yung ko. Tapos total amount niya mga kaibigan.
Submit naman, nandito, i-press mo lang yung submit. Tapos, kung nagkamali ka, i-cancel mo lang. Yan lang mga igan. Tapos dito, pwede ka rin magbayad dito mga igan eh. Ito, nakalagay oh. Pwede ka magbayad dito. Yan. Halimbawa, example, kapag gusto kang magbayad, pipiliin mo yung sa GCash ba, sa bangko ba. Nandito na mga igan, diretso lang to. Ang nakaganda kasi dito ay shortcut na siya. Kapag may sarili kang yung application, madali lang mga igan. On time, basta may internet ka lang, makabayad. Example lang natin na, i-pay natin yung 2-1. Pero i-cancel lang natin yan, no. Yan, mamili ka dyan. Pay with my account. Ako, GCash yung ginagamit ko mga igan. Napakadali lang. Sa GCash, 6 pesos lang ang ano. Yan o. Mag GCash, hindi mo na ako mag-ano mga igan. Baka makaltasan. Tapos, i-okay mo lang mga igan. Automatic na yan mag-ano. Yan. Cancel lang natin. Kaya kasi, yan lang mga igan. Kung gusto mo namang magbayad sa bangko, credit card, ang kaltas niya mga igan sa credit card natin at saka sa debit card ay 36.75. Dito sa bangko, ang ano niya sa BPI lang siguro, BPI. Ang convenience fee niya ay 15 pesos. May service fee na 5 ano nakalagay dito minimum payment amount is 750. Bali 20 pesos ang ano sa BPI kapag sa bangko. Palagi ako nag-ano sa ano mga igan. Dito pala sa GCash pala ay convenience fee pala ay 10. Tapos yung ano niya, yung service fee niya ay 16 lang ang makaltas mga igan kapag gusto mong magbayad. Maganda to mga igan kasi wala nang chichiburichi ba. Yan lang mga igan. Napakadali lang. Yan ang ginagawa kapag nagbabayad ako dito ako umano sa ano. Sa ano lang. Ang ano lang dito ay mayroon kang sariling application ng SSS. At saka may sarili kang Gmail ba? Gmail account. Yan mga igan. Sana po ay may natutunan kayo sa ating video ngayon. Maraming salamat. God bless.